Welcome. Yes, Diaries. Oras sa buong Pilipinas, it is now 9:44. Oras din, hatid sa ating lahat ng sa malamig habang tumatagal, lalong tumatabang. Hello po sa lahat ng mga kakainom lang ng mga... Hoy, bakit? Uso pa rin naman ang samalamig ngayon gawa ng... Ang weirdo ng panahon. Abang si Brownie nagtatatawa dito. Bakit? Lahat naman siguro... Ako, paborito ko yan. Di ba? Kaya... Ha? Abang tumatagal, lalong tumatabang. Di ba nga? Kailangan ko ma-explain. Lagi-lagi ko na lang na-explain. Siyempre, pag sa una, matamis yan, ano? Pagtitimpla yung dun sa lalagyanan niya. Usually, kalahati lang naman yan. Tapos ano yan, hindi mo pa yung pwedeng inumin kasi matapang yung lasa, no? Sobra pang tamis, no? Pag ininom mo yan, alam mo yung lalanggamin yung lalamunan mo, ganon. Pag nilagyan na ng isang blocking yelo, okay, maraming yelo, no? Dun, pag natunaw yon, doon pa lang magsisimulang maghalo. Okay, yung tubig, okay, na natunaw galing sa yelo tsaka dun sa mix ng juice. So, magiging tama na yung lasa niyan. O, habang tumatagal, natunaw ng yelo, mas marami na yung tubig kasi dun sa tinimpla, hindi naman dinadagdagan o tumatabang na siya, di ba? Di nyo ba alam yan? Hello po! Magandang gabi sa lahat ng mga may late na orasan. Katulad namin ngayon, tinitingnan ko yung orasan namin. Sabi ko, ba't ganun? Ba't parang tagal ng oras? Yung pala, hindi gumagalaw. Gumalaw man late na. Ay, nako. Buti na lang. Ako pag tumitingin ako ng ano, ng orasan, sa cellphone, nasanay ako cellphone. Kahit sabihin natin, meron akong relo. May suot-suot akong relo. Hindi talaga ako mahilig magrelo. Sorry naman. At pag nagsuot ako ng relo, kahit may relo ko, ang tingin ko ng orasan ay sa cellphone pa rin. Ako, siguro nakasanayan na lang talaga. Dati-rati, alam ko, nagsuot ako ng relo. Nakikiago pa nga ako sa kapatid ko pag halimbawa may padala yung uncle namin galing States. Shal. Diba, sa box? O kaya, padala ng tatay kong si Mang Jaime, no? Tapos, nakalagay doon para sa dalawa kong mahal na mababait na anak. Tapos, syempre, ako, manghangalkal na ako dyan, no? Tapos, syempre, ang gagawin mo, pipiliin mo yung mas maganda, di ba? Pipiliin mo yung mas maganda at ibibigay mo sa kapatid mo, di ba? At alam natin hindi nangyayari yon. Kasi kukunin mo yon. Kukunin mo yon sa akin yon, no? Akin to, mas maganda to. Tapos uutuin mo ngayon yung bunso, no? Yung kapatid mo mas bata sa'yo. Uy, pe, ito na lang sa'yo, ang ganda, oh. Tignan mo, oh. Umiilaw, oh. Ganyan-ganyan. Love-love mo. Sige, kunin mo yan. Jolox kaya yan. Diba? Yan, mga gawain ng mga ate at kuya. Woo! Mabuhay ang mga ate at kuya. Buhay tayong lahat. Ay, nako. Wala lang naman. Ba't ba tayo napunta dun? Pinag-uusapan natin sa malamig, tas napunta dun sa relo. Weird, no? Kasi itong mga bisita ko, eh. Hindi na mag-pray. May mga seminarians po ako, mga bisita ko. At tumakas po sila. Tumakas! Father, sunduin niyo po ito! Ay, nako naman. Hello po sa lahat ng mga kapari ang nakikinig sa atin ngayon. Alam kong meron, ano? Baka nakikinig si Father Eladz. Hi, Father Eladz! Fan ko to. Si Father. Pag pupunta ako dun sa simbahan na nakikita ko siya, Father, ganun lagi yung bati ko sa kanya. Yung mga tao na weirduhan na sa akin, ano ba to? mukha namang taga-kanto kung magsalita. Father, how are you, Father? Sabi dito, mabait na anak, sinungaling tatay mo. Tatay mo rin! Bakit ba? Mahal kami ng tatay ko, eh. Sobrang mahal sa amin ng tatay ko. One time, naglalaro kami ng kapatid kong si Iping Negro. Nung, alam mo yung pool, yung bilyar-bilyara na nung time na yon, medyo malaki na siya, eh.
para sa kasing laki ng laptop, imagine niyo na lang, kasing laki ng laptop, medyo mahaba na konti. So, sa mga bola yung hole-in na, 'di ba? Tas yung may tako na kaming medyo mahaba-haba, 'di ba? Pwedeng pwedeng pamalo sa magnanakaw yung ano. Eh nag-away kami ni Epe. Regalo sa akin yun ng ninang ko. Alam yung tuwang-tuwa ako tas naglaro eh, natural sa magkapatid, 'di ba? Dati pag bata ka, nag-away kayo. Ending, nagalit yung tatay ko. Binali sa harapan namin yung ano, yung pool, 'di ba, yung table, warak hati sa gitna yung wala akong, alam mo yung speechless ako yung ha? Binali niya. Iyak ako sa gilid. Si naman eh. Kurit-kurit kasi. So dapat ang lesson doon, huwag isamang maglaro ang kapatid. Huwag ha, nakakasira ng laruan. Kung nga ba, bakit nga ba kasi ganun? Ay, nako. Oras natin. 10 minutes before 10 in the PM. 832-6165, ha? Mag-comment sa facebook.com/ChicoLocoManila o kaya sa twitter.com/ChicoLoco_SFM. Sa mga lagi na lang pinagtatanungan ng oras, naranasan niyo na ba 'yan, no? Yung isang beses nasa labas ka, tapos kada pitong makakasalubong mo, tatanungin ka ng ano, brad, anong oras na? Kaya 'di ba? Excuse me, anong oras na, 'di ba? Ano pong oras na? Pwede po magtanong, 'di ba? Ganon. Parang ano ba, ba't lagi na lang pinagtatanungan ng oras? Mukha ba ako wall clock? Siguro na mo. Baka nung time na yung mukha kang wall clock, kaya ganyan, no? May nagtatanggan ka. Sabihin mo, with conviction, ang oras ngayon ay tulad kahapon, advance ng isang araw. Yan, sabihin yan sa kanila para magtigil. Basa, hello sa'yo. Sa mga nakasimangot dyan, ha? Sige, pagpatuloy mo yan, gaganda buhay mo, ha? Sabi ni Kelvin Gonzalez, oh, Kuya Checo, good evening sa lahat ng mga naghihintay ng result ng CPA board sa web. Ano to? Sa Webes? Webes ba to? Spell Webes. Webes niya, Webes. Webes. Tagalog na Tagalog eh. Webes. Webes. Abang gagawin natin. Ay, nako. Kamusta naman ang iyong ang weekend ninyo? Eh, katulad ng lagi kong tanong eh, na ito ba ay na spend ninyo sa matitinong mga bagay, oh, sa mga bagay na dapat mong gawin at sa mga bagay na gusto mong gawin at the same time, no? Sana nga. Kung hindi, ano pa nga bang aasahan ko sa mukha mo? Wala naman. So, ganun lang naman din yan. Alam ko na naman yun. Wala ka namang na-accomplish sa mga panahon ito. Ay, nako. Pero, may magagawa ka para sa sarili mong magandang maganda. Yan ay kung gagamit ka ng Shield Bath Soap. Oo nga. Kasi nga, ang Shield Bath Soap ay galit sa sakit at may malasakit. Approved ito at recommended ng Philippine Nurses Association. Eh, ang lupit ng ano nito, nung antibacterial. No? Kumikitil, pumupuksa sa mga disease-causing germs. O, di ba? Tapos meron pa siyang Shea Butter Moisturizer. Di ba? Sa murang halaga, napaka-affordable nito. Kaya alam mo na ha, next time, ang gamit na sabon ay Shield Bath Soap. Galit sa sakit at may malasakit. Ngayon ay ito ba 'yon? Ito ba 'yung bago? Para sa lahat ng mga taga Barangay Matatalaib. Tama ba ako? Barangay Matatalaib Tarlac. Ayan ha, kayo naman ang invited para manalo ng napakaraming papremyo sa Pride Cabisyo Hayahe Panalo Promo sa darating na Sabado, no, October 18, 2014,
Mag-ipon ka lang ng Pride Detergent, Shield, Bat Soap at Unique Toothpaste na gagamitin as a proof of purchase para makasali sa bingo, video, kasingalong, iba pang raffle draws at iba pang mga games. Okay? So, mark your calendar. Sabado, October 18, 2014, Barangay Matatalaib, Tarlac. Okay? Para sa Pride Kabisyo, Hayahay, Panalo, promo. And speaking of this promo, maraming salamat po sa mga nakisaya, no? Nakisaya at nakigulo sa amin doon sa Barangay MS Garcia, Kabanatuan, Nueva Ecija. Na ang lapit-lapit dito. Okay, maraming salamat po sa inyo. Ang saya-saya doon, no? Grabe, yung pag-uwi namin, ano? Umulan sa may Esitex. Hindi ko nga alam, parang feeling ko hindi ulan, delubyo yung nangyari doon eh. Hindi ulan eh, parang bagyo level na siya eh. Alam mo yun, yung para kayo nandoon sa mata ng bagyo, ganon. Yung ibang mga sasakyan, nagsitigil, no? Kami, wala, tigil-tigil. Wala tigil-tigil dito. Andar pa rin kami. Pero nakakatakot na nga lang, no? So, kailangan mag-ingat, no? Hindi ko alam kung umuulan sa labas ngayon. Kanina, mainit, tas biglang makulimlim naman. Umambon-ambon pa nga, hindi ko alam kung tumuloy yung ulan, ano? Sa mga nagbe-birthday ngayon, happy birthday. Balita ko si Raziel Ann Avila, ay birthday ngayon. Oh, ha? Hindi ko alam kung sino yan sa buhay ni Margel Beroya. Yung boxer ka lang yan. Huwag ka maniniwala sa sasabihin yan, ha? Anyway. Sabi natin, seriously? Nasa Tarlac City kayo sa Sabado? Well, sila. Hindi kami. Hindi kami, no? Hindi ko alam kung sinong kasama dyan. Kami ni Papa Jack, ang susunod namin na schedule ay November 8 na ulit. So kung ano man yung barangay na matatapatan ng November 8, doon tayo magkikita-kita ulit, ha? Anyway, 9:56, 4 more minutes before 10. 832-6165. Yan ang mga kailangang dutdutin, phone number. Okay. May something sa lalamunan ko ngayon. I'm so struggling, like right now in my work here in doing my job because of this unexplainable thingy that's been crawling inside my throat and tracheal passages. And I can't seem to, to speak like yeah. Nagainom ako ng tubig. Nahihirapan na. Tapos inisinok pa ako. Wait lang, ha? Ayan. Okay na ako. May gamot yung tubig ko. Ayun ko, may something. Oo, at hindi ko kailangan tong isinga. Hindi to sinisinok ako. Hindi to kailangan isinga. Sabi, isinga mo yan, baka isang buong fried chicken yan bumarauwawa. Sinisinok talaga ako. Paano ba to pigilan? Pigilan ko yung hininga ko, ganun. Wait, pigilan ko, ha? Hindi ko kaya, sinisinok pa rin ako. What's happening? Anyway, kausapin nga muna natin. Hello? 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 Hello po. Yes, hello. Good evening. Good evening sa'yo, kuya. Anong pangalan mo? Ako po, si Jan. Si Jan. Taga saan ka, kuya? Taga Pasig po. May sipon ka, no? Nilalagnat po. Lo, bakit? Nagpaulan ka? Eh, medyo pa iba-ibang weather yan. Tuloy na dali. Oo nga, ano, paiba-iba ng panahon, ano. Oo. Bakit? Naambunan. Pakisagot po, ngayon na po. Naambunan. Ha? Naambunan. Naambunan, tapos hindi ka nakaligo? Hindi. Kasi diba, pagka rule nga yan, pag naambunan,
Lalo na yung bunbunan mo. Pag matanda pa, may bunbunan pa rin. Pakisagot po, dali na po. Ay, di ko alam. Ha? Di ko alam. Lalagnat na nga. Pinipwersa pa. Teka lang, ilang araw ka na may lagnat? Ngayon lang, start lang ngayon. Oh, okay. Alam mo na ha. Pagkaganyan, wala talaga eh. Pahinga ang kailangan dyan. Inom-inom ng mga gamot. Inom ka ng phenylephrine chlorphenamine maliit paracetamol. Yan ang kailangan mo inumin, ha? Okay? Okay. Okay. 32 times a week. Bahala ka ng pag... Baka ma-over the slide. Ay, ganun ba? Mas maganda, magpa-check up ka na lang sa doktor, ha? Mas maganda yan. Okay? Okay, kung ayaw mo, gawin mo yung ginagawa nung aso namin. Pumupunta sa likuran ng bahay, ngumumuya ng damo. Ay, hirap naman yan. Ang galing ng mga aso, no? Wala naman nagturo sa kanila. Hindi ko naman sila tinuturoan ko yung umuya ka ng gabda mo dun. Kusa talaga, no? Wala naman sila nakakasamang ibang aso. Sila-sila lang. Tapos, alam mo yun, natural sa kanila pupunta doon nung umuyain yung mga damo. Tapos, iluluwa din nila, di ba? Tapos, may kasama. Ilalabas nila yun through regurgitation. Wow. Regurgitation. Diba? Oo. Tapos, ibig sabihin nagagamot sila doon, no? May mga kanya-kanya silang paraan. Pagka nagbibilad sila sa araw, ibig sabihin, gusto nila magtanggal ng mga kati-kati, yung mga garapata, ganun, di ba? Ata. Pakiagrihan po. Ha? Siguro. So, ikaw may lagnat ngayon. Ano, ilan ang temperatura mo ngayon? Hindi ko po alam. Pasakan mo ng thermometer yung anis mo. Kaya? Diba wala ganun na. Ang ginagawa? Wala. Diba yung thermometer? Ilagay, it's either sa kilikili, o kaya sa bibig, o kaya sa anis. Kasi yun yung mga, ano, yung mga heat points, no? Paano kaya nung pag sa ospital, di ba, pag mapapatsyek up ka, yun ang unang-unang ginagawa, no? Paano kung sa kilikili nung isa, tapos nakalimutan po na alcohol? Okay, pakisubo. Pakisubo. Digi na po. Di ba, no? Ano kaya, no? Yung iba nga, nilalagay pa sa puwete. Excuse me, nurse. Bakit ganun yung thermometer? Lasang bayabas. Hay! Dyan. Taga saan ka nga, Pasig? Okay, may lagnat ka. Masakit ba ulo? Sobrang sakit. Ano bang lobe? Parietal lobe? Frontal lobe? Sagot po. Di ko alam. Hindi mo alam? Basta masakit, parang ano pinibiyak. Yung sinus ba, masakit din? Masakit din. Okay, meron naman pong allergic rhinitis. Wala naman. Uminom po ba ng gamot nitong nakaraang 37 hours? Allergic po sa gamot. Allergic sa gamot. Kailan po ang huling kain? Anong oras po? Kaninang 5. 5 pa ng hapon. Abi, bakit po? Pag po may sakit, hindi po nagpapalipas dapat po ng gutom. Kaya ho kayo nagkakasakit ho eh. Kumain ho kayo. Ha? Ubos na yung pagkain. Ano kaya napapagalitan ka nung nurse? Ano ba? Huwag mo akong pagalitan? Gamutin mo ako. Kailan po huling umihi? Kailangan tanongin po din nun. Apo. A few 30 minutes. 30 minutes ago. Gaano po kadilaw? Sobrang dilaw? Tama. Hindi naman masyadong madilaw? Tamang dilaw lang? Sakto mapusyaw lang. O hindi madilaw? Saan po doon? Sakto lang. Wala po siya sa option po. Pero sige, lagay po natin, no? Sakto lang. Sa gitna po yan, ano po? Okay? Okay. Nung po bang umihi? Nung dumaloy po ba? Mainit po ba ito? O... hindi naman. Body temperature o boiling point po? Boiling point. Halaga, ha? Oh, eh. Sige, nga. Okay po. Nga po. Ah.
Okay, may isusundot po ako ha. Medyo sabihin niyo na po kung nakakasuka po ha. Di ba ganyan pag nag-check up? Sinusundot ng kahoy yung epiglottis mo, no? Na, hindi ko pa naranasan sa ospital, wag naman. Oy, wag naman sana, no? Pero kaya yan. Pero ikinikwento ko lang ganyan pagka nagpa-check up ka, susundutin yung ngalang-ngalang. Yung epiglottis. Alam mo yung epiglottis? Hindi naman. Hindi ko pa kasi naranasan po sa ospital. Ay, wag mo nang i-wish, no? Wag nating i-wish yan. Oo. Pero ganun talaga yon ano? Sige, tuwad. Wag. Tuwad pakibuka. Chine-check up. Ay, sa trabaho pala yun. Sorry, sa trabaho pala yun. Pag mag-a-apply ka yung trabaho, ganyan yung gagawin sa medical. Mag-resign na kaya akong DJ, no? Mag-doktor na lang kaya ako. Feeling ko marami ako matutulungan, no? Ay, nako, dyan. Okay ka lang? Okay lang. Yung pawis mo ba, malapot? Wala namang pawis, nakatutok yung electric fan ngayon. O, tignan mo, tapos nakatutok yung electric fan mo? Paano ka gagaling? Ano ba talaga ako? Nagagalit ako eh. Dyan, tumawag ka na dati, ano? Kasi base sa aking record, una tayo nag-uusap noong ika-17 ng Marso. First caller din. Nang taong ito at ikaw ang aking unang caller. At ngayon, first caller ulit. So March, April, May, June, July, August, September, October. O, patapos ng 7 taon, nagbalik ka. Congratulations. Maligayang pagbabalik sa'yo. At siguro nung una tayo nag-usap, wala ka sakit, ano? Wala. Oo nga. Okay ka naman ngayon. Okay naman. Tinanong ko pa kung okay siya eh. Kunti lang. Sige. Last time, hindi ko alam kung anong pinag-usapan natin noon tungkol ba saan yung love life? Yeah. Ngayon? Doon po ulit. Love life pa rin? Ano ba naman yan? O siya? Kasi dati kung isa lang, ngayon nabobli pa. Wow, sige. Interesante. O, ha? Malaman natin yan dyan, ha? Tsaka ka makukulit, may mga bisita akong mababait dito. Bisita akong mabait. O siya, para makapagkwentuhan tayo sa pangalawang pagkakataon, sasalatin ko ha. Okay. Bukod sa salatin, salatin natin at saka pasakan natin ng suppository. Alam mo yung suppository? Hindi rin. Yun, totoong sinasaksak sa anes yun. Ano siya, Brad? Para siyang gamot na... Hindi, gamot talaga siya. Hindi siya parang gamot. Gamot siya na parang capsule. Okay? Imaginin mo na lang, ha? Na medyo malaki siya. Para siyang singlaki ng ballpen na tiglilimang piso. Yung kapal. Ganun. Pero maikli lang. Kasing haba lang siya ng capsule lang, ha? Tapos, nilalagay yun sa freezer para maging matigas. Kasi cream talaga siya. Gel, ganyan. So, kailangan, pag binuksan yung kailangan, nakatuwad ka na. Okay. Kasi mabisa yung paraan para pagka pinasak na yun, ganun ka. Kasi marirelief ka na eh. Kasi mawawala na yung lagnat mo. Kaya, kumbaga, dumaloy ang ginhawa, no? Di ba pwede sa bibig? Bakit to talaga? Hindi pwede. Naku, baka mamaya. Hindi ko alam kung nakakalason sa bibig yun. Hindi, wala talaga sa ibang pwedeng paglagyan. Promise, doon talaga yun, no? Oo. Ang sabi ko pa, 7 taon. 7 buwan pala, no? 7 buwan mula na nag-uusap tayo. O siya, sige, dyan. Salatin natin at saka pasakan natin yung suppository. Mga 3 lang. Okay. Sunod. Yan ang, para hindi ka magkalagat sa loob ng 35 years. Yan ang gawin natin sa yung medyo... Ano ba yan? May sakit na guhit ng... Kapalaran. Ay, naku, magpahinga ka ha. Okay? Okay. Sige. Salamat sa pag... joke lang. Paikutin natin ang ruleta ng kapalaran.
Pero hindi mo pa na-try yun, si Pusitori? Di pa. Try mo pa minsan, exciting. Hindi ko nga alam kung pambata nga lang ata yun. Wala, may lagnat ka. Kailangan mo magpahinga, ha? So, wala kang score ngayon. Ay. Last time ba, ano bang score mo? 100. Okay na yun. May lagnat ka. Wala, kailan, hindi mo kailangan magpagod ngayon, ha? Ngayon okay, lang. Ito na, bukas. Back to work ulit. Oo. Bagay. Sino ba nakausap mo dati? Si Madam Chiki. Oh, ito na siya ngayon. Ay, naku, Lola Carbs. Ba't parang ayaw? Parang irritang-irita ka naman dyan masyado? Hindi naman. Parang naramdaman ko nga masyado yun eh. Sabi ni JC, oh, lasing tatay ko. Congratulations. Magandang gabi sa mga may lasinggong tatay. Sabi mo mag-uwi, tay, mga lasinggo ka! Eh, huwag ko lang kung di ka masapok ng tatay mo. Oh, okay ka lang, baka... Sabihin mo, baka mangangamatay ka na dyan, ha? Wag! Oh, wag! Kailangan may trabaho pa. Hindi natin pwedeng madad sa agad, no? Inom lang ako na saglit ng tubig, ha? Yan, tama. Inom ka nga ngayon? Nga. Oh, sige. Excuse lang. Oh, bilisan mo, ha? Habang umiinom ka, kausapin mo kami, ha? Okay na. Oo nga, naririnig ko nga. Lakas mo naman uminom. La po. Konti nga lang yun eh. Oo siya. Usapin mo na to ha. Okay. Ay! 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 Ay, hello. Hello din, Lola Kerbs. Ay, dako. Nakakaawa ang aking apo. Anong nangyari sa mukha mo? Eto, may sakit yung mukha ko ngayon. Eh, sinasabi ko na nga ba, papano ay wala kang ginawa, kundi magpaulan ng magpaulang damuho ka. Kailangan yun, Lola Kerbs, kasi trabaho. Eh, hindi ka sumusunod. Eh, pwede ka na bang sigurong... Ano? Magpayong? Eh, biglaan kasi. Hindi ko na maasahan na buulan eh, no? Ganoon? Opo. Eh, sige. Kawawa naman ang aking apong nakaw na buho. Nabuho talaga? Eh, ipagluluto na lamang kita ng mainit na sabaw. Anong klaseng sabaw? Yung ibubuhos ko sa'yo. Para batauhan ka. Sa susunod ay hindi mo na ito gagawin. Maliwanag. Malabo pa rin, Lola Kerbs. Ganon! Ay, subukan mong hindi gawin ito. At kukurutin ko yung singit mo. Ipapaaboy ko sa'yo. Yak! Wow, nagyak siya. Nagyak siya, sarili. Parang mo sinabing mabantot. Parang kang umamin, Brad. Hindi naman. O, Lola, ano na namang meron ka para sa amin ngayon? Eh, mayroon ako ditong tindang ano, Cornick? Cornick, at saka, mayroon din akong tindang ano. Ano nga itong tinda ko, eh, mali. Anong mali yan eh, Lola? Eh, ano, inabasa ng ulan. Yung aking maling basa. Ano bang mali yan? Eh, patuto yung inalabang sa araw at ibibenta uli, ha? Badugas. Nakamamaya, makunot na yan. Eh, hindi. Eh, ganun din yung ginagawa ng iba. Binubuka mo pa sila? Bukod dyan, Lola. O, teka lang, hindi ka pa nga... Paano kung hindi ka namin kinala? Sino ka ba? Eh, siyempre.
Ako ang paboritong lola ng bayan. Ang pangalan ko ay Lola Kerpy. Huwag kalibutan yung letter R. Pag wala yung letter R, ay hindi na cute. Eh, ano nga ang pangalan? Jan po. Eh, Jan! Jan! Ano sabi mo, ililibing mo ako? Eh, nabuhong batang ito. Ala ka pang alamot ngayon, Lala. Eh, ito na nga. Masyado kang atat. Yung alamat na malupit. Eh, sige, kikwentuhan kita ngayon ng isang malupit na alamat. Ano nga ba ang gusto mong malaman na alamat? Ano? Sagot agad! Di ko alam. Ikaw, kung ano meron sa menu mo ngayon. Eh, gusto ko yung request mo. Request mo, kwento ko. Sige, alam. Wow, meron. May bagong title. Request mo, kwento. Ay, sige, sabihin mo. Ano? Sige, alamat na lang ng lagnat. Paano ba nag-umpisa ang lagnat? Eh, walang ganon. Ah, wala ba? Ano ba meron? Iba na lang. Pakibilis! Pakibilis! Alamat na naman, Chico. Ano? Chico. Alamat ng... Chico po. Chico, yung donut. Hindi, yung Chico. Eh, yung maraming pilang. Ay, Chico. Alamat ng Chico. Ay, sige. Ikikwento ko sa iyo. Ang alamat ng Chico. Okay, go ahead. Noong unang panahon, sa malayong lugar, ay umuulan. Tapos ay tumigil yung ulan. Tapos umulan uli. Tapos tumigil yung ulan. Tapos ay umulan! Na naman? Anong klase? Pagkatapos, ay inabot na ito ng dalawang araw bago ito huminto ulit. Okay. Nung huminto na yung ulan, ay natuyo na yung daan. Tapos? Pagkatapos, ay uulan siya na ulit. Kaso, hindi natuloy. Ano ba yan? Nilaloko kami dito. Ay, hindi ako nagloloko. Ay, totoo ito. Okay. Si Janjan lang, hindi na natutuwa. Nilalagnat na siya. Ay, gusto nyo bang ituloy ko yung kwento? Hindi. Sige lang, tuloy mo lang, nakikinig na ako. Ay, sige. Ayun na nga. Ay, hindi na tuloy yung ulan. Kaya naman, masayang masaya. Si Carlo Risi. Ganda na pangalan ah. Oh, Carlo Risi. Ang isang bata na mahilig maglaro kapag hindi umuulan. Lumabas siya ng bahay at sabi niya, Aba! Tignan mo nga naman. Ay, hindi na umuulan. Okay. Ay, biglang umulan. Ay, ayos na. Paulit. Biglang umulan. Ay, ayun. Pasok sa bahay si Ugas eh. hindi siya nakapaglaro. Kaya ang ginawa na labang niya, sa sobrang inis, ay kumain ng Chico. Ayos yun ah. Simula noon, ay nagkaroon na ng alamat ng Chico.
Ayos yun ah. Gandang kwento yan. Makang bumenta yan, lala. Ay, sinasabi ko naman sa inyo. Nagustuhan mo ba? Medyo. Sige, dyan. Okay. At ako'y mababalan siya pa ng mga damit dito. Gatambak na. Ay, nakita ko nga pala yung brief mo na doon, pakalat-kalat. Ano, bakit mo kinalat? Ay, buntikan ko ng gawing, ano, basahan. Okay lang, may pambili na malay. Ay, mukha ng basahan. So, alam, ay, mas basahol pa sa food truck. Alam, talaga lang, ha? Baka sa ibang brief yan na. Sige na nga, dyan. Sige. At, uminom ng gabon at magpahinga, ano? Sige, Lola. Ay, sige. Ako'y maglalaro muna ng NBA Live. Kaya, special force para na ka, Lola. Ano? Special force. Special force? Ba? Hindi ako naglalaro doon. Oh. Pag nilalaro ko lang, yung ano, Dota 2. Ay, hindi ako marunong Dota. Hindi ako ng Dota. Ganun ay wala, weak! sige, paalam na sa inyo! Okay, paalam na rin sa'yo. Ako lang, ang cute na lola sa balat ng lupa. Saan ba dala? Dito. sige, kumunta ka't makatampalin kita. Ako lang ngayon si Lola Kerps. Okay. Bye-bye. So nakatulong ba sa sakit mo yung request mong alamatin ni Lola? At may kahit ko konti naman, naibsa ng konti. Ay, nako. Alamat ng Chico. Ganun pala nagsimula ang Chico. No? Anyway. Sige. O, ano? Kamusta naman ang buhay mo ngayong may lagnat ka? Ito, masakit na masakit ang ulo. O, nga ganyan talaga. Trangkaso nga siguro yan. Hindi lang yan basta-basta lagnat. Tapos, masakit pa yung banda dito sa likod ng ulo ko. Sa likod ng ulo? So, batok yan? Hindi ko masabi. Hindi mo masabi? Sa taas ng batok? Oo. Baka naman ano? Baka namamaga yung medulla oblongata mo, hindi? Hindi ko lang alam. Pacheck mo. Minsan na... Ay, nako. Wala alam mo, kaya minsan, minsan mahalaga nagkakaroon tayo ng sariling salat sa sarili, di ba? Oo nga. So, sasalat-salatin natin yung mga bagay-bagay sa katawan natin. Nang sa ganun, nalalaman natin kung parang namamaga, ganyan, kung may bukol, ganyan, no? Ha? Okay. Okay, sige. Napatawag ka ulit pagkatapos ng walong buwan. Kamusta ka naman? Ayun, tungkol doon sa GF ko. Oo nga. Dati kasi kinuwento... Hindi ko na natatandaan, pero ang sabi mo kanina, kwento ng love life yung last time, tungkol sa girlfriend. Ito kasi, aminin ko, may pagkakamali ako ngayon. Kaso, ngayon o noon? Noon, wala. Pero ngayon, dumating yung isang pagkakamali ko. Teka lang, so yung girlfriend mo na yan, tinutukoy mo, kayo pa rin ngayon? Yun nga lang, may pagkakamali. Kagano na kayo katagal? Bali, magpapumana na ngayon, 4 years na mahigit. 4 years mahigit. Okay. Oh, so ano yung pagkakamali mo daw? Kasi, yun nga, di ba, nung kwento ko sa'yo, medyo nagkakaroon kami ng hindi maganda pagkakaunawaan. Ito, may dumating na isa. Kaibigan ko siya dati sa Guadalupe, katrabaho ko. Sa Guadalupe, sa Tulay? Doon sa mall. Ah, mall. Oh. Ito, medyo yun. Nagkaroon kami ng konting kasiyahan. Wow, kasiyahan. Ayun, syempre, sa lungkot ko doon dahil nag-aaway kami ng GF ko. Yun, nadamayan niya ako, tapos yun, napagkakaloob, naanuhan ko siya ng loob. Na? Yung... Naaanuhan ng loob? Magagaanan. Ah. Kasi lahat ng problema ko... Nasasabi mo.
Oo, si ate, shoulder to cry on. Mm. Ayun, tapos hindi ko naman alam na may gusto pala siya sa akin, kaya pala siya ganun sa akin. Eh, hindi mo pa alam! Ito. Ang gwapo po kaya! Sobrang gwapo mo, sarap mo raw-bug-bug. Eh, tapos? Naman. Kasi, ito, dumating yung, ano, nagkaroon ng binyagan. Binyagan? Hmm. Dahil ngayon. Sa amin, tuli. Binyagan. Pag summer, binyagan. Ah, oh. E di na yung bataan kami kasi ninungot ninang siya. Wow. Oh. Pero, anak yun, yung anak yan sa kaibigan nyo o kakilala? Kasama namin din sa Guadalupe yun. Sa trabaho ba? Hmm. Oh. Tapos ngayon, eto, medyo nagkaroon ng inuman, naglabasan ng masama ng loob. Pag inuman, labasan ng sama ng loob, eh. Oo, syempre, magkakabargada. Oh, yun ang ginagawa ng mga ayaw maglabas ng pera. Na pang-ambag, no? Maglalabas na lang ng sama ng loob. Hindi na. Para hindi na masama sa patak-patak. O tapos? Ako nga sumagot ko sa inumin, eh. Wow, gwapo na mayaman pa. Lain hindi naman. Pangako lang kasi yun. Oh. Yun na, yun, medyo nagkaroon ng tama. Medyo lang ba? Nawala na sa loob. Ito naman isa, napagsamantala na isa. Mm-hmm. Bumigay ang kahinaan ko. Natukso ko sa kanya. So anong by saying natukso ka sa kanya, anyari? Ayun, may nangyari hindi dapat mangyari. Hala! Hala! Anong ginawa niyo dun? Hindi ko naman masyado. Nag-jackstone ano? Kayo? Hindi lang basta Jackson kakaibig. May pick-up sticks pa? May pick-up sticks pa? Oh, talaga. Yun nga. Eh, kasi ako, nung matong ano, pagkabata, na ako kasi ako sa sarili ko na kasi naman yung unang babaeng magalaw ko, pananagutan ko. Pinangako mo sa sarili mo. Ito ngayon, tinupad ko. Pero ang mahirap, chico, hindi ko masabi doon sa isa. Nahihirapan ako kung paano ko sabihin doon sa isa. Eh, paano? Buka mabibig mo. Tapos, nalagay mong boses, unti-unti, alam mo, ganon. Eh, yun ang problema. Paano ko sabihin? Sabihin mo. Ayaw kasi siyang masaktan. Eh, wala nga. Anong may choice pa ba tayo? O may choice ka pa ba bilang problema mo pala to, hindi pala akin to. Wala na eh, sinasaktan mo na siya o nasaktan mo na siya. Tuloy-tuloy mo na. May ano pa ba? May iba pa bang paraan? Hindi mo naman pwedeng itago to. Kasi kahit naman anong gawin mo, malalaman naman, ano? See? Yun nga. Oh, yan ang problema sa mga tao na ano na o sabihin natin, ito ang problema sa mga magjowa na kapag may problema, ang ginagawa, hinahanap ang solusyon sa labas ng relasyon, di ba? Hinahanap sa ibang tao as if mahanap naman niya. Ano ba mahahanap nyo lang? Wala, tukso lang naman. Di ba? Ano mahahanap nyo? Mas malaking problema. At yan yung nangyari sa'yo ngayon. Patanga-tanga kasi. Patanga-tanga talaga. Patanga. Hindi kasi ito mahirap. Mahal ko kasi yung GF ko. Oh, yun naman. Oh, sige. Ayun mahal mo naman pala. Oh, bakit mo yan ginawa? Ayun nga. Yun nga yung pagkakamali ko. Pero hindi siya buntis. Pero yung pangako sa sarili ko, parang ayoko naman sirain. Parang nalilito ako kung anong gagawin ko doon sa dalawa. Yung isa, hindi ko mahal. Pero yung isa, mahal ko. Sino mahal mo? Yung GF ko talaga. Oh, yun naman pala eh. Alam mo, saya, kahit naman pahabain natin yung usapan na to, yan ang pagbabasihan pa rin natin, or at least para sa akin, di ba? Since ako naman yung kausap mo dito, I don't know with the other, so with the other people, kung anong pananaw nila. So, try mo magtanong din sa kanila, pero kung ako tatanungin mo kasi, di ba? Sabi ko nga sa'yo, dyan tayo magbabase. Sino ba mahal mo, no? Yun naman eh, ang pakikipagrelasyon, okay, sa isang tao, hindi dapat binabase sa kung ano pa man, ano, kundi dun sa tunay na nararamdaman. Eh kung siya talaga yung mahal mo eh. Diba? At yung mga pangako na yun sa sarili, alam natin na most of the time, joke yan, no? Wala naman sigurong kahit ni isang tao, no, na ano yun? Perfect yung pangako sa sarili. Ibig sabihin, nangako sa sarili or meron, gusto ko ganito, no?
Sineset natin yan eh, no? Kapag nangyari sa akin to, ito yung gagawin ko. Pero minsan, pag nangyari na yun, iba naman yung nagiging reaction mo. Di ba? And, you know, sometimes promises are made to be broken. Okay? Yun nga lang, ang ending kasi niyan, para bang pipili ka, di ba? Pipili ka at sabihin natin, oh, okay, oh, ang pananaw ko, hindi mo naman kailangan pumili kasi hindi ka naman naguguluhan eh sa kung sino ang mahal mo. Isa lang naman ang taong mahal mo eh. Alam mong siya yun at siya dapat ang piliin mo. Ang problema, may kasalanan ka kasi. And with that, kasi, wala kang choice eh. Hindi ko naman pwedeng sabihin sa'yo na, sige brad, itago mo na lang yan. Diba? Hindi ko naman pwedeng sabihin, hindi ko naman pwedeng isuggest sa'yo na, ano, na, kaya mo na, huwag mo nang sabihin. O, edi nangonsinti daw ako ngayon. At alam mong, hindi ka rin naman patutulugin ang konsensya mo kung may konsensya ka. Yun na nga, diba? Nahihirapan nga ako eh, kasi dito sa isa. Kasi nung ano, nag-usap kami dalawa, sabi niya kasi, yun, nabigay daw niya yung sarili niya sa akin. Baka kumaya daw ako sa iba lalaki. Na? Natakbuhan ko lang daw siya. Ganoon. Pero sinabi ko sa kanya, hindi ko naman kao kasalanan, ikaw naman kao may kasalanan. Pero kahit na daw, sabi niya, babae pa rin daw siya. Diba? Yan ang napapala ng mga makakate. Ay, yan ang napapala ng mga naku naman talaga. Sobrang kikiring mga tao na para mailabas, no, para mabigyang daan yung kakirihan, yung kakatihang taglay, idadaan sa inuman. Para ano? Para magkaroon ng dahilan na, oh, edi sige, gawin natin lahat ng gusto natin. Kasi lasing tayo eh. Now we have reason, ano? We have so much reasons to, you know, to actually indulge doon sa nararamdaman natin, di ba? Pero kahit alam yung katangahan naman talaga yon, ano? Basta ako, hindi mo naman kailangan i-commit yung sarili mo diyan sa kanya. Okay, kung yan eh pagkakamali niyo pareho, learn from it. Pero hindi para, well, kung sabi mo kasi walang nabuo, hindi ba? Wala namang, kumaga, okay, yung nangyari sa inyo. At hindi naman din, yan eh, yung bagay na yan, sobrang importante at mahalagang bagay para sa kanya yan. Okay? Para sa kanya bilang babae. Eh, pero patanga-tanga siya eh. Diba? O, ikaw naman kasi, may ano kayo, semi-manyak ka kasi, kaya. Grabe, pag-manyak ka. Semi lang naman, hindi ko naman sinabi. Buti nga may semi eh. Diba? Parang pagka may semi, kumbaga, mas ano yun, mas lesser yung ano yun, yung intensity. Okay? Okay. Ganun nga yun. Aminin mo naman na kasi. Pareho nyo naman ginusto yun. Huwag nyong idadahilan. Hindi kasi ako naniniwala. Wala talaga akong... Kailanman mo, hindi ako naniniwala talaga. Alam mo naman. Masasabi natin, oo. Dahil lang siguro sa dala ng kalasingan, nadala na rin ng init ng katawan. Yan, oo. Na rin. Amin natin ako, Tog. Alam mo naman, pag may alak, may balak. Diba? Kaya kayo ha, mga ate ha. Naku naman. Pwede ba i-instill natin sa mga pagmumukha natin ito, no? Kapag may alak, may balak. Kaya wag basta-basang sumasama sa mga hindi kakilala ha. Hindi na mo kakilala ka, pagkada naman, kaibigan naman eh. Hindi nga sa'yo, ba't laging sa'yo na lang ba? Yung iba ba, hindi natin pwedeng paalalahanan? Wala na, pinatamaan lang. Kaya kayo, ayun, yung pagmumukha yung mga bisita ko ngayon. Lalo na doon sa may bandang kanan. Sabihin na siya na naman daw nakita. Oo nga. In fairness, ang tagal yung di nagbalik ha. Yung mga regular visitors na nandito. Yun nga, going back dyan, no? Huwag ka na maguluhan. Ang totoo niya, hindi ka naman naguguluhan, nahihirapan ka lang talaga. Diba? Ang hirap kasi, ang hirap umamin kasi guilty ka, hindi ba? At yung paghingi ng tawad, alam mo, yan, totoo yan. Yan yung, kung tutuusin, ang salitang sorry ay simpleng salita, no? Ang dali naman sabihin, hindi naman sa highfalutin, di ba? Hindi naman profound. Napakasimple. S-O-R-R-Y, five-letter word.
Pero ang hirap talaga niyang, you know, ang hirap paminsan bitawan, no? Lalo na kung sobrang guilty ka, di ba? Pero wala, dyan eh, ginawa mo yan. Patunayan mo ngayon sa amin na kung tunay kang lalaki talaga, di ba? Ay, yung pangamasakla, pupunta pa sa bahay. Ito, hindi ko alam. Ganon. Kausapin mo siya, no? Kung wala ka namang kailangang, panagutan doon sa nangyari, okay? Kausapin mo siya para maging malinaw ang lahat. Okay. Wala eh. Mag-sorry ka na lang siguro, no, sa kanya. Kasi, wala eh. Sabihin mo sa kanya na pagka, kung gano'n, magiging kayo ng dahil doon sa kung ano man yung nangyari, ng dahil lang doon, hindi, magiging masalimuot din yung relasyon ninyo. Hindi rin kayo magtatagal. Pustahan 20. 20 na naman. Dati isang taon, ngayon 20. Ay, mahirap ang buhay ngayon. Baka manalo ka, di ba? Baka manalo ka, at least 20 lang sa akin. Di ba? Eh, ayun nga. Ako, yun talaga yung ano, yun talaga yung pananaw ko dito eh. Hindi, baka nga, sorry naman ha, pero baka mamaya pag naging kayo, puro kakatihan lang yung mamagitan sa inyo. Now, mahal itong isa ano na girlfriend mo na for over ano? Four years? Tama. Wala kang hindi mo masasabing mahal mo ang isang tao kung meron kang tinatago sa kanya. 'Di ba? At alam natin 'yon. At aamin ka. Okay. Ito yan, dyan. Huwag mo nang antayin na umabot sa punto na malaman niya ang mga bagay-bagay sa iba pang tao. Diba? Lagi natin tatandaan, mas madaling patawarin ang umamin kesa sa nahuli. Diba? Hindi ko alam. Yun lang, Pops. Yun lang ang hindi ko mabibigay na sagot sa'yo. Kung pagba inamin ko to at naglakas ako ng loob, patatawarin ba niya ako? Well, deep well, dude, di ko talaga alam yan. Yung bagay na yan ay nakasalalay na sa kanya yan. Pero kung sakasakali man na magalit siya, normal naman yun, sampaling kanya, congratulations. Dura ang kanya sa bibig. Kadiri naman. Sige, ibahin natin. Huwag na lang yun. Kadiri eh. Sorry po. Ibahin natin. Hindi ko mag ginagawa sa ibang tao. Sampaling kanya. Ano ba ba? Nandiri din ako eh. Sorry na. Ibahin na natin. Okay naman yung sampalin at sampakin. Huwag sampalin. Sige, sampalin. O kaya sampalin kanya. O kaya sa sobrang galit niya. Okay lang yung murahin din. Alam ko naman yun. Huwag ayan. Yung murahin. Sampalin. O kaya sa sobrang galit niya, magawa niya sa iyo, pahirang ka ng kulangot sa bibig, sa labi. Kadiri talaga. Ano? Ayaw mo pa yon? Ayoko nun. Okay lang yung mga salita at saka yung physical. Huwag lang yung kadiri. Ganyan. Ah, sige na nga. Sikmuraan ka niya, ganyan, di ba? Bigyan okay lang yun. Yung pompiang ino, yung sa palabas, di ba? Yung papak, yung sa gilid. Yung sa gilid ng ano, sa gilid ng mukha, di ba? Hindi ko lang may nagagawa ba talaga yon pag nagbubugbugan. Fernando pa siguro yun. Minsan gusto ko try sa kapatid ko yun. Okay, FPJ, di ba? Yung matapos kombohe ng suntok sa sikmura, no? Bug, palak! Laging may gano'n, palak! Tapos may hilo-hilo yung kalaban, di ba? O, kung gano'n din kanya, well, congratulations, you deserve it, no? Okay lang, matanggapin ka kasi mali ko naman yan. O, di ba? Well, wala ka naman kasing choice talaga. I mean, wala ka naman karapatang magreklamo kasi wala eh. Bilang aminado ka naman din talaga dito. At malinaw may kasalanan ka. Ganyan, pero sabi ko nga, no, aminin mo, ganyan yung gawin niya. Pero at the end, mag-sorry ka, pero tanggapin ka niya ulit, patawarin ka niya, bigyan ka ng chance ulit. Congratulations. Oh, wag ka nang gumawa ng bagay na anumang bagay para masira pa yon. Pero kung sakasakali man na iba yung maging sagot niya, hindi pumabor sa kung ano man yung gusto mong mangyari, eh, kita-kits na lang sa final siguro. Wala. Nga tayo. Nga ka. Wala eh.
yun yung pwedeng kapalit. Pwedeng kapalit. Hindi naman natin sinasabing yun na talaga, pero posibilidad lang naman ito. So, siguro, ang pwede mong gawin ngayon, ihanda mo na yung sarili mo na lang din sa kung ano man ang pwedeng mangyari. Diba? Kausapin mo siya ng seryoso. Ito'y hindi naman, itong usapin na to, hindi to basta-basta. Diba? Hindi naman to kasalanan na nagsinungaling ka lang na ano, umalis ka kahapon kahit sabi mo hindi. Hindi naman ganung level ito, eh, di ba? Ibang level ito, Brad, eh. So, hindi ka pwede maglihim sa kanya. Aminin mo yan at antayin mo kung anong sagot niya. Kung sakasakali, from there, mula sa sagot niya, dun tayo mag-ano. Doon natin tignan kung anong susunod na eksena. Di ba? Okay. Uli-uli, ha? Alam mo na, hindi ko alam kung gusto kong i-wish na sana patawarin kanya. So, anyway, hindi natin alam. Diyan, hindi ko alam kung hanggang saan ang mabibigay kong tulong sa'yo, pero kung sakaling makakarating sa kanya itong tawag mo, itong moment na to, at magbibigay ka ng mensahe sa kanya at hingi ka ng tawad, ano ba ang gusto mong sabihin sa kanya? Kailangan talaga may mensahe pa? Meron. Para may huli kalihang habilin pa. Oo. Malay mo, huli mo na to, Brad. Wala ka ng chance. Ay, nako. Hirap magbigay ng... Kunyari, isipin mo na wala ka ng kawalaan dyan na siya. Nasa harapan mo na siya. Okay. Paano ka hingi ng tawad? Ma, alam ko... Magagalit ka sa sabihin nyo. Matagal kong nilayim sa ito, ilang buwan. Sana patuwarin mo ako. Aminin ko, may mali ako. Nakagalaw ako na ibang babae. Sumira ako sa pangako ko sa'yo. Na ikaw ang magiging una at magiging huli. Alam mo, sumira ako sa pangako, kaya sana mapatawad mo. Sorry. Yun lang. Alam mo ba yan? Kantay mo yan, kasama yung kulot, ha? Hindi ko alam yan. Hindi mo to alam? Madali lang to. Hindi ko masyado madali. Stay pala. Sorry man. Bale yung radyo. Katay mo na. Hindi ko alam yan. Ano mo naman to? Hindi ko kaya katay niya. Hindi ko alam masyado kamasado yan. Ang baba-baba eh. Una pangalan ang taas na nakakainis eh. Baby. Alam mo ba title niyan? Hard to say I'm sorry. Diba? Oo. Pero... Diyan, huwag mo na patagalin. Huwag mo na patagalin yan. Alam ko naman na hindi ka namin mapipilit eh. Kung ayaw mong sabihin sa kanya, natatakot ka. Okay. Kung gusto mo pa ng oras para bumuelo, pero hanggang kailan ka ba makakabuelo? Kailan ka ba makakahanap ng tempo? Diba? Every day is a perfect chance. It's perfect timing. Okay? Ay nako, gusto ko tong isaksak talaga sa kokote mong, hindi ko alam kung masasaksak sa kokote mo. Sana isip-isipin mo, no, bago ka matulog at pagkagising mo, ha. Sabi mo, dyan. Tandaan mo. Dyan ka na ililibing. Oo. Dyan ka magaling, dyan ka ililibing. Saksak mo sa kokote mo, Brad. No, sa seryosong pananaw lang, ha. Mas madali talagang, mas madaling patawarin ng umamin kaysa sa nahuli. Okay? Sige. Wala ka nang gustong sabihin? Wala na. Thank you na lang sa payo. Good luck dyan. Yun na lang masasabi ko. Good luck talaga. Malaking good luck. Baka mabad luck tayo. Malay mo naman. Sige. Thank Atay you. Kasi. Bye. Thank you.
Ito, walang kulot, no? Sabi sa inyo, simple lang yung kanta na yun. Hindi nga mataas, eh. Sus! Klaseng kanta yan, walang mataas. Walang kataas-taas. Kayang-kayang kantahin ng mga bisita ko yan dito. Hanggang mga matay na sila kakakanta doon. Taas kasi. Ay, nako. Sabi ni Alexius, Kuya, hindi kasi nilalabanan ng tukso. Nilalayuan ito. Heist. O nga eh, narinig ko na nga yan dun sa pagpunta ko ng Eskenita, may dalawang lasing dun eh. Diba? Mag-aakbay sila, tapos pag-ewang-gewang sila. Sabi na siya, Brad, tandaan mo ha. Hindi nilalabanan yung tungso. Ay, talaga ba, pre? Ganyan mag-usap ang mga senglot. Talaga ba? Teka, bakit? Ay, ako. Kaya hawakan mo nga to. Yung bote, kasi may hawak siyang bote, hawakan. Baka malisyoso na itong mga to. 1044, ano nga ba? Ano bang ikaw? Baka may iba kang mapapayo para kay Janjan. facebook.com/chicolocomanila, twitter.com/chicoloco_yesfm. Sabi ni Kukurika po, ang baho naman. Nakakamatay naman yan. Hard to say I'm sorry na yan. Diba? Ang favorite part ko yung patapos na eh. Diba? Yung and after all that's been said and done, you're just a part of me I can't let go. Ganon. Pakinggan natin ulit. Eto nan, na-miss ko to eh. Yan ah. I will make it up to you. Oh, ena na. Ang hirap kantahin, di ba? Parang napagod yung nota sa kanya. Ang hirap, ano? Yung pagkakataon na alam mo, eto ka na, paharap ka na sa kakaharapin mo na anytime soon ang consequences ng bagay na ginawa mo. At wala kang choice, eh. Wala ka talagang choice. Hindi mo siya matatakasan talaga. In the first place, hindi mo siya dapat takasan. Sabi ni Fahara sa Facebook, Janjan, dapat pinanindigan mo yan kasi naandyan na yan. Tsaka ginusto mo rin yan, aminin mo. Nalasing lang kayo o hindi kayo mentally, ano to? Para hindi malaman ang ginagawa nyo. Natututunan naman ang pagmamahal eh. Hindi ako naniniwala doon. Oko, siguro pwede, natututunan ang pagmamahal, pero parang pangit isipin na pinilit mo lang. Diba? Pinilit mo lang. Baka mamaya, pinaniwala mo lang yung sarili mo talaga na, mahal mo na tong tao na to kasi sayang naman yung effort ko. Tagal ko na siyang pinag-aaralang mahalin, pero wala talaga eh. Ang mahirap kasi dyan, no, pikein ang sarili. Pero anyway, ito nga yung comment ni Fahara na, tututunan naman ang pagmamahal eh. At sana, wag mo naman pakasalanan yung babae. Tandaan mo, babae rin si Sarah. Nagbabalat lang siya ng patatas. Ano nalaman ni Sarah dito? Ha? Sabi ni, Kerilyn Lignes, alangan matuwa GF mo. Kayo talaga mga lalaki, dami niyo mga kalokohan. Tapos may isang exclamation point. Galit na galit siya. Kayo kasi. Sabi ni Andri Belen, Kuya, sa'yo na nanggaling na may mali ka. Kaya aminin mo na lang kay ate. Kasalanan mo at tanggapin na lang desisyon niya. Maganda sabihin mo na agad kaysa sa iba pa niya malaman ang kalandiang ginawa mo.
naka-caps lock to para intense, oh. Good ka dun. Sabi ni Hayden. Hayden! Pwede na pangalan niya, H-A-Y-D-N. Hayden. Okay, Hayden. Okay. Baka magpunit ng panty yung GF mo sa sobrang galit. Di ba, kaya niyang punitin yung pitong panty magkakapatong, di ba? Sabay-sabay. Ay. Sabi ni Jigs, oh. Asus, Brad, pwede ba? Don't us. Alam niyo ba yung don't us? Tagalog dun, huwag kami. Huwag kami. Ha, huwag kami, ha? At least you shall don't us. May pangako ka pang nalalaman sa sarili. 4 years kayo ng GF mo, pero walang nangyari. Pero sa isang gabi lang, bumigay ka sa isa. Kwento mo sa mansyon ni Purisima. Sino naman yun? Sino yun? May makwento lang eh. Brad, hindi kami patanga-tanga, sabi niya. Good ka. Hindi na naniniwala si James. Sabi ni Naf Cruz, Kuya Checo, sadyang Makati lang talaga yan. Haha, pasundot ka na lang ng thermometer sa... ano ba yung kapastos niya? Para malaman kung gaano kakakati. Kawawa naman yung alak laging sinisisi nila. Kuya Checo, pabasa naman ito. Kung ayos lang sa pagmumukha mo, para sa asawa ko lang, nag-away kasi kami. Gusto ko sana dito ipadaan, siguradong matutuwa yun. Favorite DJ ka, Kazinon. Kazinon. Ano sabi niya? Pakisabi naman na sorry na at mahal na mahal ko siya. Salamat kay Check. Ba't hindi ko magsabi? Ba't pa kailangan ako? Ako ba yung may kasalanan? Ganon? Kung matuwa man siya, natuwa siya sa akin pero hindi sa'yo. Hindi sinuportahan. Kawawa naman. Sabi ni Ernest Iglesias, kahit may sakit ka man, kuya, at may problema ka, isa lang ang solusyon dyan. Isihan mo lang. Ganda niyan. Gusto ko yan. Sabi ni Jarms Mine, every relationship has ups and downs. You should never expect perfection from somebody. Tama naman yun. Pero hanggat makakaiwas, umiwas. No? Sabi ni Alvinson, ito biblika lang kanyang, payo, no? Rules for better relationships. 1. Forgive and forget. 2. Keep your promises. 3. Always be honest. 4. Support one another. 5. Be kind and tender-hearted. 6. Comfort one another. 7. Count your blessings. And above all, love one another. Pairalin mo yung number 6, kuyang caller. Ang 6 ay 5... 6. Comfort one another. Ah, may pag-comfort. Sabi ni Zelman, ang pag-ibig ay parang siopaw. Minsan kala mo special, yung pala bola-bola lang. Ano daw? Eh, ba't ang bola-bola ba hindi special? Diba? Special naman din yun, ah. Gusto ko tuloy ng show pa ngayon. Sabi ni Kikoy, Chico, define psychological incapacity as a grounds for annulment. Now na. Wow! Iyoko mong pinag-uusapan yung mga annulment. Sakit magpa-anal. Kasi... 'di ba? Makikipaghiwalay ka. Makikipaghiwalay ka sa tao. Kasi annulled na nga kayo. Masakit sa damdamin niyo. At isa pa mahal. Yeah. Nga natin pag-usapan yung mga annulment. Hello po sa mga magpapa-annul. Ay, nako. Sabi ni Carl Angelo, yan, may sumisira na naman sa aming mga kalalakihan. Heist.
La, nangamba siya doon. Ano to? Sabi ni Obin Hood, hindi yan simpleng lagnat, kuya. Karma na yan sa kakatiyan. galit naman siya. Sabi, ang kati, gabi ka ba? Sarap mong ilaing. Hoy, masarap yung laing. Dati hindi ako makain yan, no? Kasi pag nakikita ko yung laing, ano ba naman yan? Masarap pala, no? Hindi ko naman alam kasi. Malay ko ba? Dati nilalait-lait ko lang yan. Ulam natin, dahon. Hindi ako makain dahon. Kasi di ba, dahon ng gabi. Masarap pala yun. Laing. No? Sa may mga iba-iba hinahalo, no? Pwede tinapa, no? Sarap ko yan. Makain ako ng laing, wag lang daing. Ang alat kasi. Ang alat. Di sana pumapak na lang ako ng asin. Ang arte. Bakit ba? Kanya-kanya naman yan eh. Sabi ni Joseph Tabakero, hindi naman totoo yun. Dahil lasing, hindi alam ang ginagawa. May mga sadyang makati lang, Kuya Chico, ba't hindi na lang buhusan ng alcohol para maalis ang kati? Brad, yung iba, hindi tinatablan yan, no? Kahit sungangain mo ng alcohol, baka malasing lang siya. Ganyan, no? Sabi ni Sherwin, binalik talaga, Chico. Alin? Yung kanta? Eh, kasi maganda nga eh. Palibasan, hindi nyo kayang kantahin. ano to? Si Franklin, daming alam. Hindi lagdat yun. Ebola na ka. Ebola, wag naman, hoy! Sobra na yung Ebola virus. Anong annulment, Chico? Ang bastos. Eh, ano? Ikaw ko kayo bastos dyan eh. Sinabi ko nga, annulment, annul, diba? Annulment. Parang divorce. Sa Pilipinas, walang divorce. Ano? Annulment lang. Okay. Sabi ni Melz, talaga kayong mga lalaki, heist. Ako, kanya-kanyang ano na, oh, sa loobin na po ito. Sabi ni Asi, the very best thing to do is get off. For both girls, mistakes may be humane but intentional sins are unforgivable. Ooh. Sabi ni Rom, hindi ibig sabihin na may ipinangako kaming mga lalaki ay obligasyon namin. May obligasyon din kayo. Nagkakasaktana na po dito. Saktana na to. Sabi ni Mr. Muriatic Acid, kuya, wala ka mapapala dyan. Gawin mo na lang yung task ni Koyang na punuin ang inidoro ng tubig. Baka may ma-accomplish pa. Sabi ni Lorena naman, everyone deserves a second chance. Hindi pala, wala palang second. Everyone deserves a chance. Kailangan mo lang magsabi ng totoo. Walang hahantungan, maganda ang takot at kalandian. Ha? Sabi ni Dana, is this Dana or is this Dana? Madami talaga nagagawa ang paglalasing. Dapat talaga mag-usap sila ng mata sa mata, ilong sa ilong at mukha sa mukha. Sige, ikaw. Ano ba? Nag-comment lang naman eh. Ay, maraming salamat sa pag-comment. Sabi ni Grover, guwapo ni kuya, dalawa na bingwit. Makabingin, parang tilapia lang. Sabi ni Papa Nathan, kuya, ang ganda ng Walking Dead. Talaga? Hindi kasi ako fan ng mga series.
Siguro nga maganda. May part ako na panood, no? O nga, yung downloaded na. Kanina ko ba hiningi yun? Basta sa kaklasiko yata yun, or hindi ko alam. Wala kasing nyor nun. Wala daw siya. Iba na lang hiningi ko. O hindi ako humingi nun, ha? Excuse me. Ano ba yun? Ano bang ginagawa? Hindi ko alam yun eh. Diba? So napanood ko yung ibang episodes. Okay naman. Pero series, yung... Diba, ano pa ba yung mga series? Game of Thrones, diba? Yung mga ganyan mga series. Hindi ako masyadong fan. Pero parang maganda. May napanood akong isang episode. Mukhang nagandahan naman ako. Ang hirap kasi nasundan eh. Alam mo naman, pagkasikat, saka humble, no? Ang daming oras. Hindi ko masyadong magawa mga bagay-bagay. Anyway. Ang sabi ni Nick, mas maganda pa rin daw yung Breaking Bad na series. Oh, well, wala akong idea dyan. Tulog ka dyan. Wala akong makukuha dyan. Hindi ko alam yung mga bagay-bagay. Ang hirap naman tanggalin nung... Meron po akong kakabili lang na ano. Nasira na yung... Sa ngayon, no, ang bilis masira ng mga ano, mga kordo ng charger. Diba usually na de-detach yan, yung pinaka... Ano man, sakit, di ba? Alam mo yung sakit? Yung sa wrestling, sakit. I've got two words for you. Sakit! Hindi yun. Socket, 'di ba? Socket. Yung isinasaksak doon sa may outlet talaga, tapos yung USB type na wire papunta doon sa mini o micro USB type, 'di ba? Yung kabila sa cellphone mo naman, yun yung madalas nasisira, no. At yung akin sira na nga. Buti na lang merong tindahan na alam nating lahat na sagot sa problema ng bayan. Hindi ko na sasabihin kung ano 'yon. Malamang nakabili na rin kayo doon, ano? Imposibleng hindi kayo nakabili doon. Kasi mura lang. Eh, bumili ako, 80 pesos lang. Ng cord. Yay! May bago na akong cord. Woo! Bagong-bago siya. At mukha naman siyang matibay. Flat, no? Parang mas matibay yung mga flat na wire. Anyway. Sabi ni Sheila, kung anong consequence ang kalabasan ng ginawa niya, dapat tanggapin niya dahil sobrang sakit sa GF niya ang ginawa niya. Tapos may smiley na hindi nakasmile, na nagagalit. Lugot ka. Sabi ni Malco, hindi ah, syempre malalaman yun pag nalaman na nung babae. Ha? Suffer the consequences. Ganun naman pala yan eh. Magandang gabi po sa lahat ng mga kuya o kaya sa mga ate na aamin na sa kanilang jowa yung kanilang kasalanan. Good luck sa inyo ha. Sana mapatawad kayo. Kung hindi, tara mag-shot na lang tayo. Marami kami dito. Pwede mo kami ngayain. Si Chesco, bibilan daw niya ako ng cord protector. Wala na nga po protektahan, nasira na nga. Bilhan mo na ako ng buko pa eh. Hindi ba yung gusto? Gusto ko yung galing ng ano ah. Yung authentic na galing Laguna, hindi yung... Buko pa dyan-dyan lang na mas madami yung pie kaysa sa buko. Huwag nga kayong magulo dyan. Sabi niya, pathetic. Yung Game of Thrones, magugustuhan mo. Semi-nyorn yun eh. Yucks! Yuck, ayoko niyan. Ayoko nanonood niyan. Sabi ni Lorena, Lorena! Di kita, di ba may ganda niyan? Malimutang tuluyan! May kanta naman talaga niya na. Kininong kanta yon kay Renz Verano? Alam niyo ba yon? Huwag na kayo magpanggap, alam niyo yan. Di niyo alam? Hanapin ko ha. Pag meron talaga ha, pag meron, duduraan ko kayo.
Wala, wala kami dito. Meron nun. Hindi ako naniniwala. Wala. Nakanta ko nga eh, Lorena. Lorena, hala. Mukhang mapapahiya ako ah. Wait lang. Lorena. Oh, meron. Sorry, meron. Kala nyo ha. Kala nyo nagpapanggap ako rito. Pakinggan natin itong Lorena na to. Oo oh, nga, Renz Verano nung nga eh. Tignan natin. Kahapon lang ikay kapiling kay saya. Oh, di ba? Deka lang, bakit? Bakit parang napaka-low quality naman ito? Teka lang. Lorena. Ayan, ito pala eh. Doon na tayo sa may bandang chorus. Ayan na. Ikaw ang buhay ko. Oh, ha? At buhay ko'y sa'yo. Baka maging team song nyo pa to, ha? Pasalamat kayo sa akin, nalaman nyo, ha? Oh, ito na, ito na, ito na, ito na, ito na. Kala nyo ha, sinabi ko na sa inyo meron, ayaw nyo maniwala eh. Hanap ng puso ikaw sa tuwing ha. Lorena, ikaw ay sa wing pala. Hoy Emil, tumigil ka dyan. Hindi ako natutuwa sa pinagagawa mo. Tumahal ko, mabait talaga yung si Checo. Hindi ako mabait, no? Nandudura nga ako. Nandudura ako. Nang makukulit eh. Subukan nyo. Ayoko na, 11:06 na. Ano ba naman? Ang dadaldal nyo. O ha, sa mga driver po ng Bataan Transit, o hayahay ba ang pagka-drive nyo? Sabi sa script na to, babasahin yung script. Naku! Wag nga kayong tumawa. Hindi ba ako tinatawa nandito? Nagbabasa nga ako ng script eh. Naku! Wag muna tayong tumingin sa legs ng mga tumatawid. Eyes on the road, not on the legs. Ang Yes FM nga ho pala ay official radio partner ng Bataan Transit. Oha, oha, ang galing ko bumasa na. I'm so great. Hindi halatang scripted yung binasa ko. Diba? Ano lang siya, normal na normal lang kumbaga. Anyway, ilang po sa mga bisita ko ngayon. Lunes na lunes, ang dami mo, bisita dito. 11:07 ang oras. Sa buong Pilipinas, oras din na tija ating lahat ng crema de fruta. Mapapafruta kasi sarap. In the meantime, eh magpaka ano muna tayo dito. Siguro marami mga broken hearted ngayon at bagay na bagay itong kanta para sa inyo.